Sa puntong ito, ang Pilipinas ba ay handa na sa isa na namang COVID surge? Kung hindi, paano mong palalakasin ang ating pagtugon kung nakaupo ka na sa pwesto? And the first answer will come from Mr. Mangondato. Sir, you're 90 seconds now. Dito sa ating, sa Pilipinas, ay nagkaroon ng malaking epekto sa pandemya. At maraming mga solusyon na ginawa ng mga publikong at private na mga doctor expert na paano ang pagtugon sa ekonomiya ay sa pandemya, na dapat ang ating gobyerno ay matipunin lahat, hindi lang umaasa sa mga dito sa United yung health ng sa labas ng ating bansa. At tingnan din niya yung mga gamot dito sa ating bansa na maraming na-discovery na pwedeng panglunas sa at dito sa sakit na pandemya. Nang sa ganon ay hindi lang tayo maging dependent sa vaccine. Right. And now, in alphabetical order, the next one to answer is Dr. Montemayor. Your 90 seconds starts now. Maraming salamat po. Ang makakayanan ng Pilipinas yan, if we will be aggressive in test, trace, and treat. No? At napaka-importante na we have to prevent this. No? Prevention is the best part of managing the whole thing, and also eventually mitigation. Now, what about prevention? We have to build the immunity of the Filipino people. No? Hindi palaging test, trace, and treat. Kundi i-maximize natin yung mga binibigay natin vitamins, maximize natin yung immunity ng mga lahat ng vulnerables, mga matanda at saka mga bata, saka yung mga immunocompromised. Now, yung mitigation, increase natin yung healthcare management natin, yung pondo ng sa mga ospital, sa health system natin, at saka sa mga sweldo ng mga nurses at saka mga doktor. And our approach must be something na holistic, no? We have to be aggressive in preventing this. Otherwise, pag nakapasok na naman sa atin, magiging loose na naman. Alam niyo yung kind of system natin ngayong pagkasalukuyan. Alright, maraming salamat. Ang susunod na sasagot ay si Senator Manny Pacquiao. Maraming pong salamat. Kung sakali pong pumasok po dito sa ating bansa, sabing ready ba tayo? Ay hindi naman po nasa ready tayo. Kailangan lang nating ipatupad yung stricto nating pagsusuot ng mask at matuto tayong mamuhay ng kasama ang COVID. At higit sa lahat po ay yung contact tracing, paigtingin pa. At for the meantime, siguro isarado natin yung mga borders natin para hindi po muna mas lalong lagana pa at pumasok yung mga virus dito sa ating bansa. Yun po ang kailangan. Pero tuloy po ang hanap buhay ng mga tao. Hindi po natin sila pipigilan. At kailangan lang talaga sumunod sila sa protocol ng IETF para hindi po tayo maging dahilan na sa pagdami ng virus sa ating bansa. Yun po ang kailangan natin gawin. At higit sa lahat, yung budget kailangan magagasto doon sa dapat gastusan. Hindi lamang doon sa mga not necessarily na mga proyekto o pagsugpo nitong COVID problem. Maraming salamat po. VP Lenny, ma'am, ano pong inyong tugon? Hindi po malayo na pumasok ulit dito sa atin yung another surge. At dapat natuto na tayo sa lessons na nakuha natin in the past 2 years. Saka lessons sa pinagdaanan ng ibang bansa. Halimbawa po, pag tinignan natin yung Hong Kong ngayon,
Yung Hong Kong ngayon, napakataas ng cases dahil yung vaccination rate nila napakababa, lalo na sa seniors. So dapat po ang una nating tutukan, talaga mapaigting natin yung vaccination dito sa atin. Pag tinignan natin ngayon yung datos, 58% pa lang yung tapos na sa first and second shot, 16% pa lang ang tapos na sa booster. Ang initial target po natin, 77 million na Filipinos ang dapat vaccinated. Kulang pa tayo ng 13 million para maabot natin yung target na yun. So yung una kong gagawin, sisiguraduhin ko na maabot natin yung targets natin and malampasan pa. Tapos dapat huwag na nating hintayin yung another surge para i-beef up natin yung ating testing, tracing, saka treatment. Halimbawa yung testing, alam natin kung ano yung naging problema in the past, accessibility, saka napakamahal. Yung tracing, alam din natin kung ano naging problema natin. Huwag na natin hintayin yung susunod na surge. Dapat ngayon, yung napakaraming mga apps, i-centralize na natin sa isang nationwide na app na gagamitin ng lahat, na isa lang yung database. Yung treatment, marami tayong kailangan gawin. Number one, kailangan tutukan na natin yung rollout ng ating universal healthcare. Tapos yung pag-asikaso ng hospital capacity saka healthcare personnel, kailangan tutukan na din natin. Thank you. Ms. Rabelia, now it's your turn. Thank you. I believe we need to approach it. Ang kailangan po natin magawa siguro is to make it less focused on authority but more consultative. So instead of, ang pwede pong gawin kasi dito is to develop a what you call a health security council kung saan kasama po ang DOH, DILG, DTI, tsaka po civil society para magkaroon po ng consultation kung paano po talaga iyon. However, ang pinaka-backbone po niyan ay still yung sinatawag natin free mass testing, contact tracing, at saka po precision lockdowns. Balabas po dyan ay kailangan po maasikaso din natin yung mga pangailangan na ating mga health workers. And aside from that, meron po tayong kailangan din po natin talaga ma-address pa rin yung mga concerns, lalo na mga taong alanganin sa vax. We should be able to address those because part of the concern is that while there is a risk, there should be alternatives allowed. So, yun po. So, kumbaga, mas malawak po ang ating approach na pwede na kailangan sundin. Thank you. Okay, may oras pa po. Sundin ko lang po. Ang ibig niyo po ba sabihin ay i-replace na ang IATF ng itong Health Security Council niyo? I-widen po natin yung kanyang concern. I-widen po ang participation so that we include also, pwede mag-lead ang DOH, pwede din isali din po ng DALG. It's a more civilian approach. Okay. Ang susunod na sagot ay si Calliotti. Calliotti. Salamat. Sana huwag mangyari yun. Pero kung mangyayari, dapat talaga, una, akuin ang gobyerno yung responsibilidad sa kalusugan ng ating mamamayan. Huwag iasa sa privado. Huwag natin gawing negosyo yung usapin ang kalusugan ng ating mga kababayan. At ang unang hakbang, dapat tiyakin natin na ma-resolve yung kakapusan sa pagkain ng ating mamamayan. Gawin natin malusog ang ating mga kababayan. Nang sa ganun, magkaroon siya ng lakas ng katawan na labanan ng anumang virus na dumarating. Then, maglaan tayo ng sapat na budget doon sa ating sektor ng kalusugan. At yung ating mga health workers, provide natin yung kailang mga pangailangan. At dagdag ng mga personnel. At inganyo natin yung ating mga mamamayan na paramihin pa natin yung ating mga health workers mula sa barangay hanggang level ng national. At kailangan doon natin ang budget. Then, pangatlo ay research and development. Kinakailangan natin na mag-invest para sa pagtuklas ng mga bagong gamot and even vaccine dahil hindi pwedeng tayo aasa na lamang kung ano matitira ng mga malalaking bansa at yun ang ating gagamitin. At magkaroon tayo ng mahusay na mga kinatawan sa ating DOH at dito sa nang sa ganon ay maiwasan ang nakawan dito sa DOH. Kailangan yung bawat sentimo na budget dyan ay magamit para sa kalusugan ng ating mga mamamayan. Mayor Isko, it's your turn now. Thank you, Madam Moderator Lucci. Una po, kung totoong may natitira pang 100 bilyong piso sa ipinasa ni Senator Lacson at Senator Manny Pacquiao doon sa Bayanihan 1 and 2, ito po ay gagamitin natin ipambili ng mga ekwipo, magtatag ng mga COVID-19 field hospital at bumili ng mga gamot na katulad ng binili ng Maynila, baricitinib, monlupiravir, tocilizumab, and bexabid nowadays, and remdesivir. Ibig po sabihin,
we can learn how to live with COVID-19 and go back to work safely. Yun po ang magiging direksyon namin. Kaya po, mga kababayan, ang pinili ko, Doktor, katulad na rin ng tanong ng moderator, meron pa rin tayong pandemyang kakaharapin. Kaya minabuti ko, life and livelihood. Yan po ang direksyon na ating pupuntahan. Proteksyonan, iwasang may mamatay sa impeksyon ng COVID by giving them equal opportunity and access to better healthcare system. Then buksan natin ang negosyo upang makabigay tayo ng trabaho at mairaos natin ang ating mga pamilya. Yun ang aking pangarap para sa inyo, mga kababayan. Buhay at kabuhayan, itatawid po namin kayo sa pandemyang ito. And lastly, aayusin ko po yung PhilHealth. Yung PhilHealth, para na sa ganoon, yung para sa ating mga medical frontliners, mapunta yung marapat para sa kanila. Maraming salamat po. Secretary Gonzalez, sir, your answer, please. Tama po yung sinabi ni Vice President Robredo, yung ating pong vaccination. Kailangan i-review natin yung proseso. Nadinig po natin, mag-donate pa tayo ng vaccine sa labas. Kailangan po natin lahat yan. Palagay ko po baka mag-expire. Kaya natin ipinamimigay sa labas. Hindi po magandang pakinggan yan. Importante po yung vaccination. Ayos po natin ang coverage as much as possible. Secondly, siguro po panahon na po para buhayin natin ang ating international intervention. Ang pandemic po ay suliranin ng daigdig, hindi lamang ng Pilipinas. Siguro po dapat pumunta na tayo sa United Nations, sabihin natin, bakit ba ang gamot sa pandemic, ang ginagawa pa nating negosyo? Dapat po sana i-appeal na natin, huwag gawing negosyo, sangkatauhan na po ang kaligtasan po ng sangkatauhan na nakasalali, ninenegosyo pa ng mga advanced countries. Dapat po sila mag-cooperate. This is an international effort. Pangalawa po, yung mga bagong gamot, baka ninenegosyo rin na naman. Kaya itinatago pa. Dapat po ang gobyerno natin magsikap na as early as today, yung po mga bagong gamot para dito ay kailangan maging available na sa atin. Salamat, sir. Senator Ping Lacson, it's your turn now. It is not a question kung handa o hindi handa ang Pilipinas. Dapat lagi tayong handa for the next pandemic. Mapa Delta Cron man, maski anong variant, or bagong pandemic. No? That's why, as early as May 2020, nag-file po ako ng bill yung pag-establish ng Virology, Science and Technology Institute. Kasama ang palad, hindi po ito napapasa. Sa kabutihan pala naman, ito yung mayroon ng pondo sa 2022 GAA ng 982 million pesos pang startup dahil mayroon ng lupa na nanggaling sa BCDA. So ipupurso ko po ito dahil itong magliligtas sa atin, hindi na tayo mag-import, lalakasan natin yung ating research and development sa pamamagitan ng Virology Institute. Alam nyo ba na 0.4% lamang ang investment natin sa ating GAA, na General Appropriations Act, sa ating research and development? Pathetic. Now, while we transition from the state of pandemic to endemic state, kailangan sa ngayon pa lang, dahil merong sa Hong Kong, South Korea at lahat pa, China, even Europe, kailangan yung border control natin ating paigtingin at yung i-digitalize na natin, institutionalize, yung ating pandemic response. Dapat meron na tayong pandemic playbook na nakahanda. Yan ang kulang natin. Lagi tayo nabubulaga. Dapat proactive tayo mag-isip at hindi tayo nag-react. Yung UHC, Universal Healthcare Act, kailangan full investment na tayo dyan at para matugunan natin ang mga susunod.